Ito yung history ng Dewey Lake. Yan. Panibagong adventure. Nandito na naman tayo. Try natin yung kati ng Lower Dewey Lake dito sa Skagway, Alaska. Ano pa yung bundok dito. Ganda. Ayan. Mamaya maya pupunta na ako sa paanan niya bundok. Okay, nandito tayo ngayon sa jump ng Lower Dewey Lake. May Blackbird was sight on Dewey Lake Trail System 518 2019 pa pala. Okay, Dewey Lake. Okay, i-start na ako ng trek now. Okay, may nakaturo na lower, upper, and IC. Lower and upper Dewey Lake. Okay, mula na natin. Hello, good afternoon. Tayo sa taas, konti lang. Ang ganda, nakita pa yung yelo ng bundok. Simula pa lang yung Alaska season. Ganda, oh. Alaska, konti na tayo sa pag-akyat. Hingal din. Tagal ako ng jogging. Sobrang lamig dito. Pero nagpapawisan ako. Ay. Kita mo naman nakalagay no swimming, nag-yelo, no swimming. Talaga walang maliligo dyan basta. Ito yung pinakadam nila. Sila kumukuha ng tubig. Yung mga taga Skagway. Okay. Ito yung history ng Dewey Lake. Makita mo, ganda, no? Over 100 years of change. Skagway bringing electricity to a modern city. Diba? Yan.
Dito tayo pupunta ngayon sa Lower Loop. Iikot. Iikutin natin ang ano. Nag-iba panahon na. Kailan. Iikutin natin itong Lower Lake Loop. Ito, napuntahan ko na to. Upper Lake, Icy Lake, Upper Red Falls, Devil Punch Bowl. Hindi ko malapit na ako dyan kasi maubos oras ko. Itong Lower Lake na to, siguro 5 times pataas ko na to na hike to. Kaya walang medyo kabisado ko na to. Saka hindi ka maliligaw, marami siyang trail sign. Pag iikot ka na sa loop ng lake, madali na siya. Para kang nasa gupat. Pero pag paakyat ka, siguro wala pang kalating oras, naakyat ko na siya. 20 minutes lang, nandito na ako sa taas. Feeling malakas, no? Yan. Ang ganda. Nandito tayo sa isang campsite nila. Tingnan mo naman, napakaganda. May upuan. Pwede kang magsiga. Ayan. Ready na yung mga kahoy. Tapos in case na may emergency of fire, pwede kang kumuha ng balde tubig. At doon, yung box na yan, pang emergency nila. Galing eh, no? Kompleto sila eh, no? Another campsite to. Ang ganda dito mag-camp po. Nasa gitna ako. Kulik. Yan, emergency. Another emergency. Isa fire. Ooh! May bite. Ang ganda. So, ganda ng campsite to. Ganda. Lakas ng hangin. Okay, patuloy na ako. Alam mo, kahit pa paano may yelo pa rin. Diba? Makapak sa yelo. Oh, yelo. Diba? Makakat. Diba? May yelo pa rin. Yan. Dito tayo sa lake pa rin.
Ayun, no? Dito sa taas, pwede pa magkayak. Ayun. Kakayak sana ako, baka tumawag ako eh. Sobrang lamig. Mamanigas ako. Pwede ka magkayak. Galing. Ito pang solo. Ito lalo. Gamitin sana, ba't tumawag ako eh. Maninigas ako sa lamig. So, dito na natatapos ang aking adventure sa Lower Dewey Lake, Skagway, Alaska. At maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin, sa mga nanonood ng video ko. Yun. Maraming salamat. Hanggang sa muling video. Thank you very much. Bye-bye. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things.